Ibalo ko mo bala nga ang basura halin sa merkado naton, specifically sa Libertad Public Market, ang gina-convert karon sa fertilizer. Paano? Inaton hibaloon sa sininga episode sang Are You Agreeable? So, ano ka katabo? So, kagakot na kamo basura sa Libertad? Yes, kada agag ako kami siyang almost isa ka truck nga gamay. So ginadala namon di. Dason gina-shred namon. Kag gina-impo namon sa amon nga pile nga compost na. Oo. Abrihan mo na siya, ibutan mo na ang bagong na shred nga fresh na kag isira mo, huwag na sa baho. Ma-arrest yung baho. Ma-arrest Isang basura, okay. Anong klase basura ang ginakuha, sir? Tanan mga utan, mga anything nga arat na sa Libertad, wala nga ginaboy na malang mga sobra nga mga utan, mga dunot na dutay. Pero mas mayo kung i-process na everyday. Wala pa na sa baho masyado mo. So i-process mo everyday, kag sundalon mo siya. Assuming ang basura sa Libertad, butang mo mga 50 tons na sabi. 40 to 50 tons. Kaya imagine kung i-process mo na siya, assuming 30% lang imo nga yield, it's around 15 tons nga compost sa obra mo. 10 pesos lang. So 15,000 a day times 30. Amo nang madidirect aning income sang syudad. Oo. May labot sina, maka-hire ka pa tao nga para mapaobra mo sila. Obra sana. Inaambal ko pesos lang ang bilis ang Kung pesos ang baligyan pesos. ay, oo. Pero halimbawa kay ang berme mga baligyan mo 10 pesos. Per kilo? Per kilo. Oo. Pilan sa daan. So 150,000 a day. Nga generate. So ang imbes nga basura, mang kwarta pa siya. Income siya. At the same time, ang imo landfill, hindi mo na pagyaboy dito nga to ng mga biodegradable. Oo. Kaya muna sa gakos nga agabaho ng landfill kang nagalitchate. Kung maglitchate na sabot silingon nga ang higko pala sa basura makadto sa water table ta. Ultimately nga itong water table will be affected. Oo. So better na saya nga ang tanang nga biodegradable, istorya na yung gapo ni Mayor Gasataya nga dalo na para i-prove sa iya, dalo na lang sa amon. Oo. Ang portion lang, hindi pa namin mo dala din ang lugar namin dito ang Krako. So, ang portion lang sa basura sa Libertad, sa Burgos o sa Central Market, dalo di. I-process namin, i-prove namin siya na may value ang basura. Muna na siya. So, may pakita ko si mo subong paano natin gin-process ang basura. Of course, i-shred mo siya para mas madasig sa ma-decompose. Pag-decompose, pag-shred mo siya, dalawang sa lang siya sa kapile. Kaya may harap kami natawag naman mother, compost na siya, mother. Nanay na siya. Abrihan mo na siya, ibutang mo sa tunga ang bago fresh. Sira mo siya, biyaan mo sa 2 to 3 days, kaya may anaerobic decomposition sa sulod. Kasi usaro mo sa turner para ma-turner mo siya. Ang purpose ng turner is i-release mo ang carbon dioxide, i-introduce mo oxygen para ma-accelerate mo decomposition process.
In 15 to 21 days, compose na siya. So, ang mother compost mo kadamo, later on, ang parts ng mother compost mo kay kadamo na siya, ipakaon mo sa lago, ma-upgrade mo pang imong abono. And so on and so on. Amo na siya everyday. May imo tagi na siya. Kung gusto ni Mayor sa iya lugar dito sa iya sa Pilisa, mabutang ta sila nga setup. Kasi simple man na siya nga setup. Hindi man na siya kailangan rocket scientist. Segregate mo lang ang biodegradable and non-biodegradable. Amo na pinakayabe, no? Kag sa tindahan, may control ang mayor. Kay garkila ang mga vendor da. To obligaw ng mga vendor nga segregate nila. Para niya bulayan ang atong nga basurero. Kasi may isama tadi ka equipment sa mga natawag nato na sa nang decorticator na siya. Ang lube separate niya ang fiber sa dash sa kokopit. So ang fiber magamit mo as rope or para sa soil erosion and so on. Tapos ang kokopit niya magamit mo as fertilizer. Siya. Ano din sir? Papel? Papel ka 30% nga no. 30% nga sodas. Sodas. Oh, gusto ni Mayor. Ini-mix siya. 30%. Bili papel gina siya rin, sir. Sila na. Tapos i-mix siya sa sodas. Sodas. 30%. So, baksaon mo tubig dyan. Sodas, 30%. Tapos mix mo siya din. Pag mix mo siya, butang mo sa molde. I-press mo siya, guaya mo na. Uling mo na. Pwede na siya. Charcoal na sir. 12 Paper pieces more or less, tigang pito guro. Pila ka bilog? 12 ka bilog. 12 makaya na. Papel kag soda sa galing na. Kaya na pupun ng design man, nga may dutay ka blower. Sir, idugang ko lang ni. Pati lata, kaya tayo na i-press Parang lata, plastic. lesser ang space kag inoccupy sa basura. So, sa pagka-press mo yung lata, pwede mo na ibaligya sa mga scrapyard. Oo. So, hindi na maglapta. Basta po sa baklon. So, i-press siya talaga mga lata, mga container. Oo. So, yung plastic pwede man. Pwede man. Tubod silingon tanang nga basura nga biodegradable sang Bacolod. Pwede nato may mabuno. Assuming may 200 tons kita di nga basura kada adlaw sa Bacolod. 50% sina sa 100 tons ang biodegradable. Assuming 30% ang kamulo, 30 tons. Sila kung nga pesos lang. 30,000 a day. Times almost 1 million a month. I-generate mo. Pero kung i-upgrade mo, pag mas tako, pagkitaon mo. Mura. Kaya I think daw na in principle, nag-intindihan nga po ni Mayor Drake. I hope nga madayon na sa next week na padala sila di basura nila. Kasi subok kami itong kuha mo. Oo. Just to prove, nga mo niya, tapos pakita sila kay sometimes to say is to believe. Unfortunately, abo ng atong ko. So, subong... Agang vermicasar, pwede matag sa farmers, pwede baligya, pwede tanan. Actually, ang vermicast, amo na ang namin, ang nambal ko si suggestion ko tani, kaya amidst this problem sa Middle East, problema sa pagkaon. No? Ang mga factory na masalaka, na mga dilatas, whatever. So, kung himuon siyang mayor, may ang produce natin ka vermicast, kada pamilya, tagaan mo sa 5 kilo nga vermicast, tagaan mo sila sang seeds. So, matanom sila. In 2 to 3 months, 1 month time nga na may utang na sila. So, makabulig na siya sang pagkaon na. Wala na sa mga gutom. Kaya karoon kung madepende lang kita sa grocery, kag sa mga ginabaligya na sa kwan.
problema kita meng, believe me, may tigulutom gina siya. Pero kung ikaw mismo sa balay mo, may ara kada utan, may talong ka, may okra ka, may ano-ano kada mga may tangkong kada, o lugbatin. So, at least ang imo kada ugto mong imo laswa may ara na sa piyo ka na. Hindi ka gidya magutman. Muna na. So dako pa na sa maiban sa imo expenses. Same time, you're eating healthy food. Kaya ikaw mismo nagubra, so organic na siya kay ang abono mismo i-provide siyang CTC mo. So may balik din na siya. This is a politically sound investment. But siling kung mayor ka, generate isang buto. Sa reality, hindi mo lang. Kasi yung tawag sini, this is a politically sound investment. Sir, what's good? Kung nakakita pa rin isang benepisyo sini. Isa sa Cebu City government, nakita ang beauty sa sini nga project. Sige na ito, obra naton sining WhatsApp. Ang ila basura to, ginabuligan naton. Portion sa ila to carbon market, ginaprocess na ito naton. So, amo mo na sa matabo sa Cebu City. Matter of fact, nag-request si Mayor, subong mapadugang sa duha ka shredder nga plastic, kag isa pagi ka shredder nga biodegradable. Kag ang turner nato na karon makita mo, ga-request si Mayor kung pwede butangan to siya. So, timaunahan pa ta sang sa Cebu. Ang Cebu dako ijang problema sa basura, amo na nakatang solusyon sa ilang problema. Dako gid kay subong wala na sila sa kabuyan sa ilang basura. So, this is the best solution nga mahimo mo. Kay more or less 50% sang imo nga basura ma-divert mo, hindi mo dapat haboy sa landfill, ma-process mo. Ang plastic naman, si Mayor itong inimo, yaging pasred yung plastic, dason ihalo isa sa asfalto. Nakita niya, na-obserbahan niya ko, no, nga mas mayo ang playability sang dalan. Mas galawig. Galawig, hindi kang playable sa gawa, hindi sa So, subong na ato na highway, damo na guwa nga na asfalto. So, ang plastic nato na shred, i-mix natin sa asfalto. Kagay mo nang gamito naton nga itampok naton sa kuwan. So, silingon ang plastic, ang biodegradable, madula na sa landfill, ang mabili ng ng basura na gidya nga hindi na mapuslan. Muna siya. Residual waste ang mabilin. So, diri nga technology sir makita ta kang may kwarta pag sa basura, pwede mo gidya mapuslan. Oo, kag hindi, it will not cost the city government more than they are spending now. Kaya kung, like for example, kung labi lagi kung dito ta mas red sa Libertad, kung dito ta mas reading sa isa ka area, ang tanang nga biodegradable is red ta to. So, imbes nga 5 trips a day, 1 trip na lang. Kaya magagamay ang iya volume. So, ang savings ang crudo sa buka mahal. So, city makasave sa dira. Kung kuha na ba, kung parang dubon mo bala, hindi, kuha na, simple man lang isang solusyon. So, I know that si Mayor Greg is also positive thinker. So, I think he will be able to adapt this and embrace this kind of technology. No? Kaya iti, why man siya sa vlog. Ano bing sa vlog sila, kaya this is all positive na mga technology nga ganito introduce natin. No? Amo na ganing kung isa problem na sa aton. Kaya kung simple ganing solusyon, di lang pati nga, amo na nakasimple. Kaya kung sa sample ko, gusto mo i-complicate ko parang... Di ba? Is that simple? Simple as that. Like kung sa mga vermicompost na technology. Very simple mo. Gather siyang biodegradable, shred, tapos shred, compost, tapos vermicompost, tapos harvest. Isira mo na nakasimple. Ko, hindi siyang pati. Di gusto mo i-complicate ko, parang pati ka. Pati ugon ko. Anyway, muna sa mga aton nga. Sige. At least makita nilang aktual ta nga ginaobra. So, bilog nga Negros kung amo na himuon. Pwede ma-practice sa bilog. Labi na gid subong ang abono kung halo ka mahal. Ini ang perfect example sa ginatawag naton nga ang krisis ginimo naton into opportunities. Ang mga bagay nga nagasabad sa aton, ginimo sa mga bagay nga mapuslanon pa. Kita na kita liwat diri next week sa Are You Agreeable?